Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Bugdoy. Taong 1981, Kwartero, Capiz. Itong mga panahong ito, merong usap-usapan sa baryo nila Bugdoy ukol sa isang matandang naninirahan malapit sa may paaralan. Dahil sa kasalukuyan pa lamang siya noong mag-aaral, kung kaya't hindi rin niya mapigilang mabahala. Ayon sa mga kumakalat na haka-haka, ang matandang naninirahan sa likod ng paaralan malayo sa pagiging isang ordinaryong tao. Sa katunayan, wala ni isa sa kanila ang nakakaalam kung kailan at kung saan ito nanggaling. Ang labis pa nilang ipinagtataka, nag-iisa na yun sa buhay, subalit hindi nito alintana ang hirap ng kanyang pinagdadaanan sa kabila ng kanyang katandaan. Kapag may gumagapas ng palay sa kanilang lugar, nakikigapas din ito kahit yun ay malapit ng umabot sa edad na 90. Bagaman nag-iisa ang matanda, hindi nila yon itinuring na iba. Marami man ang usaping kumakalat ukol doon, nananaig pa rin ang kanilang awa sa matanda bilang isang tao. Ang tanging naipapayo na lamang ng matanda sa kanilang baryo, paiwasin sa lugar na yon ang lahat ng mga mag-aaral. Hindi sila kailangang maging kampante, lalo pat hindi nila alam kung kailan at kung saan ito aatake. Sa loob ng 2 taon, inakala nila Bugdoy na kwento lamang ang lahat ng yon. Masaya naman kasi ang kanilang pag-aaral sa elementarya hanggang sa makatungtong siya ng ika-6 na baitang. Nang malapit na ang kanilang pagtatapos, marami na sila noong ginagawa sa paaralan. Nagkataon ding nasa pinakadulo ang kanilang silid, kung kaya't kitang-kita nila ang tahanan ng matanda. Isang hapon, kakauwi niya lang sa kanilang tahanan. Paglapit niya sa kanyang ama, agad naman niyang inilahad dito ang kanyang mga nakita. Ayon kay Bugdoy, nasipat niya ang matandang nagdilig ng halaman nitong wala ng dahon sa gilid ng bakuran nito. Purong pangungutya ang inabot ng matanda sa kanila, gawa ng inakala nila yung isang baliw. Habang nagkukwento siya sa kanyang ama, seryoso naman itong nakikinig. Hindi yun umiimik, bagkus ay hinahayaan lamang siya nitong magbahagi ng istorya. Matapos niyang mailahad ang lahat ng yon, nagtanong naman ito sa kanya ng, "Isa ka ba sa mga tumawa?" Nang marinig niya ang tanong nito, minabuti niyang ilihim ang kanyang ginawa habang pinapanood ang matanda. Alam niya sa kanyang sarili na mapapagalitan siya ng kanyang ama, lalo pat araw-araw nitong ipinapaalala sa kanya na huwag gumawa ng bagay na hindi pinag-iisipan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, kahit papaano'y hindi naman siya nito pinagalitan. Ang tanging habilin sa kanya ng ama niyang yon, mag-iingat sa mga bagay na gagawin. Makipagbiro na siya sa lahat ng matanda sa kanilang baryo, wag lang sa matandang yon na nananahimik sa likod ng paaralan. Dagdag pa nito, wala siyang kaide-ideya kung ano ang kaya nitong gawin sa mga katulad niya. Sa pagsapit ng araw ng Biyernes, nagkataong walang gurong nagtuturo sa silid nila Bugdoy. Ang ginawa nila noon, purong tawanan at paglalaro. Kinahapunan, nang akmang papalabas na sila ng silid, napadaan ang matanda na nakatira sa likod ng paaralan. Seryoso yung naglalakad habang nakatitig sa kawalan. Pagdating nito sa harapang bahagi ng kanilang silid, bigla namang isinara ng isa sa kanyang kamag-aral ang pintong lalabasan nila. Dahil sa ginawa nito, bigla namang napatitig sa kanila ang matanda habang nananatiling walang imik. Si Bugdoy noon, halos hindi na makatayo sa kanyang upuan
gawa ng kitang-kita niya ang mga nanlilisik nitong mga mata. Ilang minuto pa ang lumipas, mas lalo pa itong inudyok ng kanyang kaklase hanggang sa dumating ang puntong pinagsisisigawan na ito ng mga kasama nitong siga din sa loob ng kanilang paaralan. Kung ano-ano na ang sinasabi nila sa matanda, pero ang matanda nananatiling kalmado habang naghihintay ng pagkakataon para makapagsalita. Maya-maya pa, bigla itong binato ng pambura sa muka, sabay paulit-ulit na sinabihang baliw. Dahil sa pangyayaring yon, agad namang inawat ni Bugdoy ang kanyang mga kaklase. Sa bawat paghawak niya sa katawan ng mga ito, tanging sapak at pangungurot ang kanyang natatamo. Siya noon takot na pero yung mga siga niyang kamag-aral, animoy natutuwa pa. Makalipas pa ang 10 minuto, muli nilang nasipat na naglalakad ang matanda papalayo. Paglabas nito sa kanilang silid, narinig nila yung kumanta ng mga katagang halos hindi nila maunawaan. Sa pagkawala nito, dali-dali namang umalis si Bugdoy kasama ang kanyang mga kaklasing hindi nasali sa gulo. Marami mang galos ang kanyang natamo sa katawan, hindi niya yun ininda dahil sa takot sa matanda. Bago kasi sila noon umalis sa silid, binugbog pa siya ng kanyang mga kaklase dahil sa kanyang ginawang pag-awat. Pinagsabihan naman niya yon ng tungkol sa mga bagay na sinabi ng kanyang ama pero hindi nakinig ang mga ito. Ayon sa kanyang mga kaklase, sinusubukan talaga nila ang matandang yon, gawa ng yon ang habilin ng kanilang mga magulang. Bagaman katakot-takot ang kwento ng buhay nito, nasisiguro nilang kagaya ng ibang tao, isa din yung ordinaryong hampas lupa na walang magagawa sa kanilang pang-aalipusta. Sa mga katagang inilahad ng mga ito, hindi naman mawari ni Bugdoy kung saan sila nakakuha ng lakas ng loob para maliitin ang abilidad ng isang matanda. Nang makauwi na siya sa bahay nila, agad niyang inilahad sa kanyang ama ang tungkol sa mga nangyari. Dala ng takot ng kanyang padre de pamilya, hindi na sila nagdalawang isip pang tumungo sa bahay ng matanda upang makahingi ng tawad. Kahit medyo may kadiliman na noon sa buong paligid, nagpumilit pa rin ang kanyang ama na yon ay makausap. Habang binabagtas nila ang daan, papalakas naman ang papalakas ang kaba ni Bugdoy. Bagaman alam niya sa kanyang sarili na wala siyang ginagawa, hindi niya mawari kung ano ang aabutan nila sa lugar nito, lalo pat gabi na. Ilang beses niya na ding inilahad sa kanyang ama na ipagpabukas na lamang ang kanilang pagbisita, subalit nagmatigas ito. Sa pagdating nila sa likurang bahagi ng paaralan, bumungad sa kanila ang matandang nagbibinyag ng patay niyang halaman. Pagsilay ni Bugdoy sa binibinyagan nito, nasipat niyang dadalawa ng patay na puno ang nakatayo. Nang ilang di pa na lamang ang layo nilang mag-ama, nasipat nila ang matandang unti-unting binibitawan ang hawak nitong balde habang humaharap sa kanila. Magandang gabi ho. Naparito ho kami ng anak ko para humingi ng tawad sa nangyari kanina. Ang sabi niya, wala naman ho siyang ginagawa kaya nais ko lang ho sanang makumpirma kung siya ba'y pinapatawad niyo na. Mahinahong wika ng kanyang ama. Nang marinig ito ng matanda, dahan-dahan naman yung lumapit sa kanila. Sila Bugdoy noon, piniling manatili habang patuloy na nakikiramdam. Sa paglapit nito, rinig na rinig nila ang lalim ng hininga ng matanda habang garugal ang boses na sumasagot ng, "Wala naman siyang kasalanan sa akin. Salamat nga pala iho dahil ipinagtanggol mo ko kanina kahit hindi mo ko kilala. Huwag kang mabahala, wala akong gagawin sa'yo. Mabuti kang bata kagaya ng mga magulang mo. Alam mo, yung tatay mo, minsan na din niyang nagkaroon ng karanasan sa akin.
Kahit ako'y uugod-ugod na, hindi pa rin ako nakakalimot. Matapos nitong makapagsalita, pinapasok sila nito sa loob ng bahay. Hindi naman noon makatanggi ang mag-ama kung kaya't sumama na rin sila sa matanda. Dahil sa iyo ng unang beses na makapasok sila sa bahay nito, hindi nila maiwasang mangamba para sa kani-kanilang mga buhay. Pagdating nila sa sala, pinaupo sila nito sa harapan ng isang mesa. Nagbigay din ng abiso ang matanda na maghintay sila ng ilang minuto gawa ng luluto lang ito ng kanilang panghapunan. Kahit ayaw nila noong kumain, nagpasya silang hintayin yon para naman kahit papaano hindi mainsulto ang matandang nagmamagandang loob sa kanilang dalawa. Sa pagbalik nito sa kanilang kinaroroonan, inabutan sila nito ng 4 na mangkok. 2 dito ay naglalaman ng maiitim na mais, habang ang 2 naman naglalaman ng mapuputing mais. Pagsilay doon ng kanyang ama, walang pagdadalawang isip nitong kinuha ang 2 mangkok na kulay itim na mais na merong mga halo ng mga patay na insekto. Dahil sa ginawa nito, napangiti naman ang matanda sa kanila habang nagwiwi ka ng, Buti hindi ka nakakalimot. Sige na, kumain na kayo. Pagtapos nyo dyan, makinig kayo sa sasabihin ko. 1 oras pa ang lumipas, nagpatuloy ang kanilang pag-uusap. Si Bugdoy noon panay na ang pagsipat ng dingding at kisame ng bahay sa kadahilan ng marami doong nakasabit na iba't ibang uri ng abubot. Nang matapos ang usapan ng kanyang ama at ng matanda, inihatid sila nito papalabas ng paaralan. Habang binabagtas nila ang daan, mariing inilahad sa kanila ng matanda na napakamapanganib ng lugar na yon kapag gabi. Bukod sa mga sigbing gumagala, may mga pagkakataon ding may mga aswang na napapadpad sa lugar para maghanap ng kanilang mga makakain. Sa paglabas nila sa paaralan, muling ipinaalala ng matanda na huwag ipagkakalat ang kanilang usapan. Sumang-ayon naman sila sa sinabi nito nang sa gayoy matahimik na ang kanilang pamilya at si Bugdoy. Sa pagdating nila sa kanilang bahay, muli silang nagkausap ng kanyang ama. Marami itong inihabilin sa kanya, kagaya ng lumayo sa mga batang ininsulto ang matanda. Kahit anong makita niya sa loob ng paaralan, huwag niya yung ipagbibigay alam sa kahit kanino. Dagdag pa nito, hindi na nila problema ang bagay na yon dahil wala naman sila doong kinalaman. Sa paglipas pa ng mga araw, doon na nga dahan-dahang naganap ang unti-unting pag-iba ng simoy ng hangin. Habang abala ang ibang mga estudyante sa paghahanda sa nalalapit na pagtatapos ng klase, ang mga bata namang nagkasala sa matanda, panay na ang pagsilay sa bahay nito na para bang meron sila doong nakikitang kakaiba. Dala ng kuryosidad noon ni Bugdoy, kinausap niya ang isa sa mga batang walang patid ang pagmamasid sa bahay ng matanda kapag nadadapo sila sa kanilang silid. Ayon sa batang yon, hindi niya kayang iwasan ang masasarap na bunga ng halaman sa bakuran nito. Bukod kasi sa hinog na hinog ang mga bungang yon, langhap na langhap din nila ang napakatamis nitong amoy. Matapos niyang marinig ang sinabi nito, bigla naman siyang nagtaka sa kadahilan ng wala namang bunga o kahit dahon ang punong kanilang pinagmamasdan. Paningin doon ni Bugdoy, isang patay na puno lang ito, subalit sa kanyang mga kaklase, para itong punong hitik na hitik sa bunga. Kinahapunan noong araw na yon, nagpasya ang grupo ng mga kabataang ng insulto sa matanda na tumungo sa bakuran nito. Ang tanging gagawin lang nila, magpitas doon ng bunga at mabilisang bumalik sa kanilang paaralan. Kampante silang hindi sila mahuhuli ng matanda, gawa ng inaasahan na nila noon na masyado ng malabo ang paningin nito.
Subalit lingid sa kaalaman ng mga batang yon na ang kanilang desisyon noong hapon ang magdadala pala sa kanila sa tiyak na kapahamakan. Kahit anong pigil ang ginawa dito ni Bugdoy, wala pa rin siyang nagawa sa kadahilanang ni minsan hindi yon nakinig sa kanya. Habang naglalakad ang kanyang mga kaklase, tanging pagmasid na lamang sa mga ito ang kanyang nagawa. Sa katunayan, sinamahan niya pa yon patungong sapa para lamang makatawid doon. Hindi din siya umalis sa ilalim ng puno ng sampalok hanggat hindi bumabalik ang kanyang mga kaklase. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga ng mga ito ang bakuran ng matanda. Habang pinagmamasdan niyo ni Bugdoy, labis-labis naman ang kanyang pagtataka gawa ng panayang sigawan ng mga ito habang tumatalon-talon sa mga patay na sanga ng puno. May mga pinupulot din yun sa lupa at walang pag-aatubiling inilalagay sa kanilang mga bunganga. Maniwala kayo o hindi, ang kinakain ng mga batang yun sa bakuran ng matanda ay parang mga bulok na bunga ng kung anong puno na nagkalat sa paligid. Maaaring inaakala ng mga itong nahulog ang bungang yon sa patay na punong kanilang pinagpipiestahan na maaaring gawa sa sabulag ng matanda. Maya-maya pa, nasipat naman niya ang matandang dahan-dahang lumalabas sa bahay nito na merong bitbit na isang kandilang kulay itim na lumiliyab. Pagtaas nito sa ere, nagsitigil ang kanyang mga kaklase sa pagkain ng mga bulok na bunga at kasabay nito ang dahan-dahan nilang pagpasok sa loob ng bahay ng matanda. Pagsarado nito ng pinto, hindi inakala ni Bugdoy na yun na pala ang una at huli na masisilayan niya ang mga batang yon. Kinagabihan, panay na ang paghahanap ng mga magulang nito sa kanilang baryo. Si Bugdoy, hindi na ibinahagi pa ang kanyang mga nasilayan gawa ng ayaw nilang masali sa gulo. Maliban kasi sa armado ang mga magulang ng mga nawawalang bata, madali ding mag-init ang ulo ng mga ito. Pabalik-balik na din yun sa kulungan, gawa ng ilang beses na itong nakapatay ng tao. Dahil sa kawalan nila ng gabay sa paghahanap, kung kaya't nagpasya ang mag-ama ng mga batang nawawala na tanging ang matanda lamang ang may kapasidad na gumawa ng ganoong bagay. Bagaman wala silang matibay na ebidensya ukol dito, nagpasya silang lusubi ng bahay nito. Dahil sa bilis ng pangyayaring yon, kung kaya't hindi na malaya nila Bugdoy na kasalukuyan na palang pinapatay ng mga taong yon ng matanda. Sa pag-alingaw-ngaw ng mga baril sa kanilang baryo, lahat sila ay napalabas para malaman kung ano ang nangyayari. Habang nakatayo sila noon sa gilid ng daan, kitang-kita nila ang kanilang mga kapitbahay na panayang pag-uusap ukol sa mga nangyayari. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman silang natigilan noon nang masipat nila ang mga ama ng batang nawawala na pasuray-suray ang paglalakad patungo sa sentro ng baryo. Duguan ang mga katawan nito at halos wala na yung lakas para lamang maiangat ang mga armas na kanilang hawak-hawak. Habang pinagmamasdan yun nila Bugdoy, doon nila nasipat ang mga malalalim nitong sugat sa katawan na animoy tinusok ng kung anong bagay. Ang isa sa mga ito ay sobrang lubha ng pinsalang natamo sa katawan sa kadahilanang bukod sa nalukot nitong mga mata, lumalabas na din ang buto nito sa braso. Matapos nilang masilayan ang mga bagay na yon, agad naman nila yung tinulungan na dalhin patungo sa pagamutan. Lahat sila ay nagtulong-tulong maliban lamang sa pamilya ni Bugdoy. Bagaman nais nilang tulungan ang mga panauhing yon, hindi nila basta-bastang makakalimutan kung ano ang mga katarantaduhan nitong nagawa sa kanilang baryo. Sa pagkawala ng mga tao sa paligid, nasipat nila ang matandang naglalakad na halos balot na balot ng dugo ang mga kamay.
Nanlilisik ang mga mata nito at parabang hinahanap nito ang mga taong tumungo sa kanyang tahanan. Nang makarating yon sa bahay nila Bugdoy, inilahad nito sa kanila. Hindi nakarating sa kanyang bahay ang mga lalaking yon. Maging siya ay nagulat nang marinig niya ang mga putok ng baril na nanggaling sa loob ng paaralan. Dagdag pa nito, tinambangan yon ng mga sigbing sa paaralan kung kaya't wala yung pagpipilian kundi ang lumaban. Inilahad din sa kanila ng matanda na nais niya yung kausapin nang sa gayoy magawa niyang malaman kung ano ang dahilan ng pagtungo ng mga ito sa paaralan ng disoras at armado pa. Hindi mo na kailangan pang kausapin sila, Manong. Pumunta yun doon para patayin ka. Mabuti na lang may pumigil sa kanila. Kasi hindi ko din alam kung anong mangyayari sa inyo sa oras na paulan ng kanila ng mga bala. Sagot ng ama ni Bugdoy sa sinabi ng matanda. Ganun ba? Siguro sila ang ama ng mga batang kinuha ko. Ay, hayaan mo na. May mga tao talagang hindi marunong tumanggap ng pagkakamali nila. Hindi nila naisip ang dahilan kung bakit ko kinuha ang mga anak nila. Pamilya sila ng salot. Dapat lang sa kanila na mawala. Sagot naman dito ng matanda. Matapos nilang mag-usap, pinili nitong bumalik na sa kanyang tahanan para makapagpahinga. Sila Bugdoy naman noon, pumasok na gawa ng masyado ng malalim ang gabi. Kinaumagahan, muling tumungo sa bahay ng matanda ang iilang kapamilya ng mga bata. Kinumpronta nila at hinalughog ang bahay nito, subalit wala silang nakita. Ayon sa mga saksi, hinayaan naman sila ng matandang gawin ang kanilang gusto sa bahay nito na parabang wala yung tinatago. May mga dala din yung albularyo pero wala itong nagawa para matuklasan ang tinatagong lihim ng matanda. Animoy maging ang albularyo noong mga oras na yon, aminadong hindi basta-basta ang matandang kinakaharap nila. Makalipas lamang ang ilang buwan, nawala na ang balita ukol sa pangyayaring yon. Dalawa sa ama ng mga batang nawawala ang namatay, gawa ng nagkaroon ito ng mga komplikasyon sa kanilang mga tinamong pinsala sa katawan. Pinili na din ng pamahalaan na iwasan ang tungkol sa kaganapang yon, lalo pat misteryo para sa kanila ang mga nangyari. Maging sila Bugdoy noon ay wala na ding kaide-ideya sa ginawa ng matanda dahil ang tanging nakita niya lamang dito, pinapasok ang kanyang mga dating kaklase sa loob ng bahay nito. Akala nila habang buhay magiging palaisipan sa kanila ang pangyayaring yon, subalit dumating ang isang araw na nagawa nilang malaman ang katotohanan sa pamamagitan ng albularyong pinagkonsultahan ng kanyang ama. Ayon sa albularyong nakausap nila, maaaring matagal nang patay ang mga bata. Bagaman hindi niya nakita ang pangyayari, nasisiguro niyang yon ang ginawa ng matanda. Kilala niya kasi ang matandang yon sa kadahilan ng bago pa man dumami ang tahanan sa baryo nila Bugdoy, minsan yung nanirahan sa baryong kinagisna ng albularyo. Sa katunayan, nakaharap na din ng matandang yon ang kanyang maestro na siyang naging sanihi para lumipat ito. Dagdag pa nito na malakas ang abilidad ng matandang yon at nakaya nitong mamuhay ng mag-isa. Bukod tangi para sa mga aswang ang ganoong pag-uugali, sa kadahilan ng karamihan sa mga nilalang na merong ganoong uri ay pinipiling manirahan kasama ng kanilang angkan. Ang labis pang ikinakabahala noon ng albularyo, patay na ang kanyang maestro, subalit napakalakas pa rin ng matandang yon. Maging ito man hindi na tinangkapang kalabanin ng matanda, sa kadahilan ng nasisiguro niyang hindi sapat ang mga karunungang tinatangan niya. Ang tanging naibigay na lamang nitong payo sa pamilya ni Bugdoy, iwasan ito hanggat maaari. Hindi naman sila gagalawin nun kapag wala silang ginagawa doong mali.
Makalipas pa ang ilang taon, nagulat na lamang sila nang mabalitaan nilang umalis na sa kanilang lugar ang matanda. Magmula noong nawala ang presensya nito sa kanilang baryo, mas lalong dumami ang mga taong nabibiktima ng mga aswang tuwing gabi. Karamihan sa mga ito ay buntis at ang iba naman mga batang nasa edad 1 hanggang 3. Bagaman palaisipan para sa kanila ang pangyayaring yon, iisa lamang ang nakikita nilang dahilan kung bakit lumaganap ang mga aswang sa kanilang lugar, at yon ay dahil sa pagkawala ng matanda sa likod ng paaralan. Okay, opinyon ko sa kwento. Matik naman para sa mga kaklase ni Bugdoy na hindi ko alam kung pinatay ba. Pero kasi sinabi nung albularyo na pinagkonsultahan ng tatay ni Bugdoy, patay na yung mga bata matagal nang patay. Siguro kinain, pwedeng kinain na nung matanda no? Pero maganda lang rito sa matanda na to, pinoprotektahan pala niya yung baryo nila Bugdoy kontra dun sa mga ibang aswang. 'Di ba? Akala ko nga nung una nung nilusob yung bahay nung matanda, yung matanda ang gumawa ng karumal-dumal na krimen para dun sa mga tatay nung mga nawawalang bata Pero hindi pala, yung mga sigbin pala yung gumawa nun, hindi pala siya. Maski nga yung matanda, 'di ba, nagulat. So yung pala yung purpose ng matanda na to kung bakit nandito siya sa baryo na to. Hindi naman para manggulo, kundi para mamprotekta ng mga ordinaryong tao. Ang pangit lang kasi siguro sa turo na rin ng magulang ng mga batang nang alipusta sa kanya, ginawa ng mga bata kasi hindi naman sila pinagsabihan na huwag insultuhin o dautin yung matanda Parang ang gusto nga ng mga magulang, sunod-sunurin nila para subukin yung matanda. Siguro yun lang yung pinakamali sa buong kwento. Pero sayang lang, nawalan sila ng taga-protekta. So ang ending, maraming namatay sa baryo nila Bugdoy. 'Di ba? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.